Isang mapagpalang araw, Sir Caspar, at sa inyong masusugid na mga tagapakinig. Tawagin niyo lang ako sa aking pagkakakilanlang bilang Ben. Edad 30 mahigit na at naninirahan dito sa isang apartment sa Caloocan. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay hango sa tunay na karanasan ko noong naninirahan pa lamang ako sa Bulacan at ngayong dito na din ako naninirahan sa Caloocan. Bali, dalawang pangyayari ito mga kaaswang. Uunahin ko na munang ibahagi ang karanasan ko noong naninirahan pa lamang ako sa Bulacan kasama ang asawa ko taong 2016. Naninirahan kami noon sa Norsagaray, Bulacan. Pagmamaneho ng tricycle ang naging trabaho ko noon sapagkat hindi ako natanggap sa pabarikang nais kong pasukan. Nang mga panahong ito ay nag-umpisa pa lamang kaming bumuo ng pamilya ng asawa kong si Janeta. Nakatira kami sa puder ng mga magulang ko. At dahil may kalakihan ang bahay ng mga magulang ko at may tindahan sa bungad, napagpasyahan ng aking ina na ipaubaya na lang ang tindahan namin sa asawa kong si Janita. Kasalukuyang nagdadala ng tao din kasi ang asawa ko noon. At dahil masela ng pagbubuntis niya sa panganay naming anak, kahit nasa pangatlong buwan pa lang ang tiyan niya, parati siyang nahihilo at nasusuka. Nang patignan namin siya ng doktor, ay mababa daw ang kapit ng bata. Kaya mas maiging manatili lang sa bahay ang asawa ko. Kaya naman pinatigil ko muna siya sa pagtatrabaho. At ako na muna ang umako sa lahat ng gastusin namin. Dahil di din naman sanay ang asawa ko na magpermi sa bahay nang walang ginagawa. Kaya naman binigyan ko siya ng puhunan para magtinda-tinda kahit kaunti lang. Natuwa naman ang asawa ko nang epwesto kami ng mga magulang ko sa tindahan. At matagal na din niya umano gusto subukan ang pagtitinda. Habang nagtitinda ang asawa ko, ay kumakayod naman ako sa pagtatricycle para makaipon kami ng panggastos niya kapag manganak na siya. Kadalasan nga ay inaabot na ako ng madaling araw sa paradahan ng tricycle, kakaantay ng mga pasahero. Tuwing uuwi naman ako ay parati kong dinadalhan ng pasalubong ang asawa ko. Kapag nauubos naman na ang paninda niya ay ako na rin ang namamalengke ng mga paninda niya sa tindahan. Hindi ko talaga siya hinahayaan na lumabas-labas ng bahay at baka mapano pa siya. Ingat na ingat ako sa asawa ko ng mga panahong iyan dahil gustong gusto ko na din noon na magkaanak. Oh, bakit ang aga mo naman ata magbukas ng tindahan? Madilim ba? Dapat nagpapahinga ka pa. Minsang sita ko sa asawa ko nang maabutan ko siyang nagbubukas na ng tindahan. Kakaaway ko lang din noon galing sa pamamasada ng tricycle. Kasi mahal, nalimpungatan ako at di na ako makatulog. Sayang naman kung may bibili din ng kape. Tugon niya sa akin habang pinagpapatuloy ang pagtatanggal ng mga pansarado sa tindahan. Mga makakapal na plywood lang iyan. Yun bang karaniwang ginagamit ng mga taga-probinsya na pansara ng mga tindahan nila? Ang kulit mo talaga. Ang dilim-dilim pa ng paligid. Baka mamaya niyan, aswang pa ang bumili sa'yo dito. Pagbibiro kong wika na ikinatigil naman niya at napatawa ng bahagya. Di ayos at bainamano ko siya. Natatawa niyang sabi. Pailing-iling na lang ako at sinabing ako na ang magbubukas ng tindahan at kainin na lang niya ang dala kong lugaw. Kahit kailan talaga ay wala akong panama sa asawa ko pagdating sa kalakuhan at mabilis lang itong sumakay.
Agaran niya nang inasikaso ang pagkaing dala ko, habang ako naman ay ipinagpatuloy ang pagbubukas ng tindahan. Nang malapit na akong matapos sa pagbubukas ay nasipat ko ang isang matandang babae di kalayuan. Nakatingin ito sa gawin ng tindahan namin. At tila ba, titig na titig ito. Nasipat ko pang may hawak-hawak itong kahoy na sa tingin ko ay tungkod niya. Dahil base sa nakita ko, nasa mahigit 60 na ang edad ng matanda at kulubot na ang balat niya. Nang magtama ang aming paningin, ay napakunot ang noo ko. Dahil nakipagtigasan ito ng titig sa akin, kahit medyo madilim pa ang paligid, ay kitang-kita ko talagang hindi kumukurap ang mga mata ng matandang babae. "Mahal, halika na. Sabay na tayo kumain at lalamig na tong lugaw." Rinig kong wika ng asawa ko. Kaya naman napatingin ako sa kanya na hinihintay na pala ako. "Hoy, halika na. Lalamig na tong lugaw, sabi ko." Ulit niya pa. Bago ako lumapit sa asawa ko ay tinapunan ko pa ulit ng tingin ang matandang nakatingin sa akin. Subalit nang tignan ko ulit ito, ay bigla na lang nawala ang matanda sa kinaroroonan niya. Nagtaka man ako ay hindi ko na lang pinansin ang nakita ko at baka kung sinong kapitbahay lang namin ang matandang iyon. Hindi naman kasi liblib ang lugar namin, kaya hindi lahat ay kilala namin. Nang makalapit na nga ako sa asawa ko ay pinagsaluhan na namin ang dala kong pagkain. Matapos ang araw na iyon, ay makailang beses ko pang nakita ang matandang babae na nakipagtitigan sa akin noong maabutan kong maagang nagbukas ng tindahan ng asawa ko. Hindi lang 2 o 3 beses iyon. Sapagkat sa tuwing inaabot ako ng madaling araw o kalaliman na ng gabi sa pag-uwi, ay tsaka ko naman nakikita ang matandang ito. Parati din itong nakatingin sa gawin ng tindahan namin na para bang may inaabangan kung ano. Hindi naman ako naglakas ng loob na kumprontahin ang matanda dahil baka nagkakamali lang ako. Hanggang sa isang madaling araw noon, kinagabihan ay nasiraan ako ng tricycle. Kaya naman hindi na muna ako namasada dahil hindi ko rin naayos ang sira sa tricycle ko. Pinagpahinga ko na lang din muna ang asawa ko at sinabi kong ako na ang magbubukas ng tindahan. Dahil sa maaga akong nagising noon, mga 3:00 ng madaling araw ay napagpasyahan kong magbukas na ng tindahan. Nagbabaka sakaling may mga bibili ng maaga. Maayos ko namang nabuksan ang tindahan. Naglaro pa nga ako sa cellphone ko noon habang nag-aantay ng bibili. Hanggang sa napansin ko na lang na may sumisilip-silip mula sa labas ng tindahan. Sa pag-aakala ko na bibili iyon ay tinanong ko kung ano ang kanyang bibilhin. Marami-rami na rin ang laman ng tindahan namin noon. Kaya naman hindi ko gaanong nakikita ang mukha ng nasa labas. Tanging mata at ilang bahagi lang ng mukha nito ang nakikita ko. "Ano pong bibilhin niyo?" tanong ko sa taong nasa labas ng tindahan. Nakailang tanong pa ako subalit hindi pa rin sumasagot ang tao sa labas. At nang tignan kong maigi iyon, ay nakita kong matanda na pala ito. Kaya naman naisip ko na baka hindi niya lang ako narinig. "Ano pong bibilhin niyo, Nay?" tanong ko ulit at medyo nilakasan ko na ang boses ko para maagaw ko ang pansin niya dahil kanina pa siya silip ng silip sa mga paninda namin. Dahil sa ginagawa ko ay nakuha ko naman ang atensyon niya at nanlalaki pa ang mga matang napatingin sa akin. "May sanggol kayo?" Garalgal na wika niya. Nagtaka naman ako sa sinabi niya
at nakita kong sumilip-silip na naman siya sa loob ng tindahan namin. Nang sundan ko ang tinitignan ng matanda, ay tsaka ko lang napagtantong ang asawa ko palang si Janeta ang pilit niyang tinitignan. Sa tindahan din kasi kami noon natutulog. Kung wala po kayong bibili, Nay, makakaalis na po kayo. Mariing wika ko. Napaatras pa ako bahagya ng ilusot ng matanda ang kanyang kamay sa maliit na bota sa aming tindahan, kung saan namin inilulusot ang panukli sa mga bumibili. Kamuntikan pa akong mapatumba sa gulat nang makita ko ang kamay ng matanda. Kulubot na kulubot ito at mahahaba ang kuko. Idagdag mo pang may mga makakapal itong buhok sa kamay na animoy kamay ng unggoy iyon. Nagpupumilit iyong makapasok. Nang balingan ko ng tingin ang matanda ay nakita kong nanlilisik na ang mga mata nito at parang galit na nagwikang, "Bibiliin ko ang bata. Akin na ang bata." Nag-aangil nitong wika habang walang humpay sa pagtulo ang malalapot niyang laway. Umalingasaw na rin ang napakapanghi nitong amoy at amoy ng bubulok na sugat na tiyak kong sa kanya nagmula. Napasigaw pa ako ng aswang at sa lakas noon ay nagising ang mga magulang ko na nasa sala lang natutulog. Dahil sa taranta ko ay naisaboy ko sa nilalang ang asing rerepakin pa lang ng asawa ko nang nasa buo na nakalagay, "Di kalayuan sa akin." Umangil ng malakas ang matanda sa kahinila palabas ang kamay niyang nakalusot sa maliit na botas. Agaran itong nagtatakbo papalayo. Lalabasin ko pa sana ito subalit pinigilan ako ng aking ina nang makasalubong ko silang papasok sa tindahan. Taktinay, may aswang. Inaaswang ang asawa ko." Galit na singhal ko at kabadong-kabado na talaga ako ng mga oras na iyon. Pinakalma naman ako ng aking ina at sinabing ang mga kapatid at ama ko na ang hahabol sa aswang. Bantayan na lang umano ang asawa kong mahimbing pa rin sa pagtulog. Dahil sa galit at takot ko noon ay nag-away pa kami ng asawa ko at nasisi ko siyang bakit ang himbing pa rin ng tulog niya samantalang inaaswang na siya. Sa bigla ko pa noon ay nasabi kong yari siya sa akin kapag may nangyaring masama sa magiging anak namin. Nang makita kong umiiyak ang asawa ko at sinabing wala naman siyang kaalam-alam sa mga nangyayari at bakit sa kanya ako magalit, ay tsaka lang ako nahimasmasan. Ako patuloy ang napagalitan ng mga magulang ko dahil may mga pagkakataong ganun daw talaga. Ayon pa sa aking ina, may mga aswang na may kakayahang patulugin ng mahimbing ang bibiktimahin nito at kahit na binibiktima na nila ay hindi ito magigising. Kaya wag ko daw ibunton sa asawa ko ang galit at takot ko. Sa halip ay siguraduhin kong hindi na babalik ang aswang na iyon. Agara naman akong humingi ng tawad sa asawa ko at sinunod ko nga ang payo sa akin ng aking ina. Nang makabalik naman ang mga kapatid at ama ko, hindi na daw nila naabutan ang matandang aswang. Napakabalis daw nitong tumakbo papalayo. Matapos ang araw na iyon, ay hindi ko na muli pang nakita ang umaswang sa aking asawa. Hanggang sa isang araw noon, habang nasa paradahan ako ng tricycle at nag-aantay ng pasahero, ay may nakita akong matandang babae na iika-ika at naglalakad papalapit sa amin. Sa tingin ko ay sasakay siya ng tricycle. Hindi nga ako nagkamali. Nang papasakay na siya sa isa naming kasamahan, ay agaran ako nagpresenta na sa akin na lang siya sumakay. Nang makalapit sa amin ang matanda,
ay talagang namukhaan ko siya. Siya yung matandang makailang beses kong nakita at siya yung matandang nakipagtitigan sa akin. Tiyak kong siya ang umaswang sa asawa ko. Bahagya pa akong lumapit sa matanda para akayin ito dahil iika-ika na nga siya. Nang makita naman ako ng matanda ay laking gulat niya. Kamuntikan pa siyang matumba. Mabuti na lang at naagapan siya ng kasamahan kong tricycle driver. Natatarantang matandang lumalayo sa akin. Tiyak kong nakilala niya ako. Kaya naman nginisihan ko siya at sinabing, "Ilibre na kita, Nay. Mukhang hindi ka nakapambiktima kagabi eh." Wika ko. Nagmadali naman siyang sumakay sa tricycle ng kasamahan ko sa pilahan. At takot na siyang nagwikang nagmamadaling umano siya at umalis na sila. Wala naman ang nagawa ang kasamahan ko at pinaandar na nga ang tricycle niya. Tsaka lumarga kasama ang matandang babae. "Nganong takot na takot ata sa'yo ang matanda, tol? Anong ginawa mo doon?" Tanong sa akin ni Berto, ang kasamahan kong Bisaya na namamasada din. "Di punggal yung matandang yun, tol. Inaswang nun yung asawa ko, kaya hadlok sa akin yun." Tugon ko kay Berto. "Abay, mao ba? Aswang pala yun siya. Katanda na nun. Siguro walang mapagpasahan ang pagkaaswang niya." Napailing na lang ako at hindi na tumugon pa kay Berto. Matapos ang araw na iyon, ay ni anino ng matandang iyon ay hindi ko na muli pang nakita hanggang sa nakapanganak ang asawa ko. Naging maayos naman ang panganganak ng asawa ko hanggang sa lumipat kami ng bahay ng umidad ng 3 ang panganay naming anak. Nauso kasi ang tukhang noon sa lugar namin dahil sa maraming adik sa banda sa amin ay napagpasyahan naming iwan na lang ang bahay ng aking mga magulang at lumipat kami ng bahay. Nagkataon din namang gusto ng asawa kong mapalapit sa kanyang mga magulang at kapatid na naninirahan sa Caloocan. Kaya naman pinagbigyan ko na siya sa kagustuhan niya. Nang makaipon kami ng pera ay nangupahan nga kami sa Caloocan, sa isang apartment kung saan nakatira din ang mga magulang at kapatid ng aking asawa. Naging maayos naman ang paninirahan namin roon. Nawala na rin sa isip ko ang aswang dahil sa syudad na ang Caloocan at marami ng tao. Kaya naman hindi ko na talaga naisip ang makakaranas pa ulit ako ng pang-aaswang. Kaunting paliwanag lang mga kaaswang sa apartment na naupahan namin. Studio type lang ito at magkakatabi ang mga unit. 3 palapag at may rooftop na sampayan at pwede mong tambayan kapag gusto mong magpahangin. Ngunit ang likuran ng paupahang ito ay ibang-iba. Sa unit na naupahan namin ay mayroong bintana sa likurang bahagi. At dahil nasa 3 palapag kami, kapag sisilip ka sa bintana, ay matatanaw mo sa ibaba ang kapitbahay na nakatira sa likuran ng apartment. Noong unang kita ko pa nga roon, ay nagandahan ako maging ang asawa ko dahil marami silang pananim na mga punong kahoy at iba't ibang mga halaman. Marami din silang alagang mga aso at pusa na nagkalat lang sa bakuran nila. Subalit nang magtagal kami ng mga ilang buwan sa unit namin, ay halos gabi-gabi na kaming nakakaamoy ng napakabahong amoy. Yun bang amoy dumi ng kalabaw? At minsan ay dumi ng aso na napakalansa sa pang-amoy. Masuka-suka talaga kami ng asawa ko sa tuwing naaamoy namin iyan. Kahit anong linis at hanap namin sa nangangamoy, ay hindi talaga namin iyon mahanap. Nagtataka pa kami ng asawa ko noon dahil tuwing sasapit ang kalaliman ng gabi,
ay tsaka lang nag-uumpisang umaalingasaw ang amoy. Mahal, ang tanda mo na talaga. Ang baho mo na, amoy ihi ka na. Minsang pabiro kong wika sa asawa ko nang makaamoy ulit ako ng mabahong amoy na sa ngayon ay mapanghina. Yun bang amoy ng matanda na parang naihi sa sarili niya? Hoy, buing ka. Hindi ah. Kita mong kakatapos ko lang maligo eh. Baka ikaw yung nangangamoy. Natatawa niyang tugon sa akin at inamoy pa ang sarili niya. Nang masiguro niyang hindi sa kanya nagmula ang amoy, ay sumingot-singot pa ito para hanapin ang mabahong amoy. Maging ako ay hinanap ko rin kung saan nagmula ang amoy na iyon. Nang dumako kami para sa bintana naming nakatapat sa likuran, ay agaran kaming napatakip sa mga ilong namin nang mas lalong bumaho ang naaamoy namin. Nagmamadaling isinara ng asawa ko ang bintana at nag-spray ng downy sa buong unit namin. Grabe naman ang amoy na iyon kung doon nagmumula. Nasa ikatlong palapag na kami. Sa isip ko noon. Dahil sa hindi naman nabago sa amin ang usaping mga aswang, ay duda na kami ni Janeta na may kakaiba talaga sa bahay na iyon. Kaya naman ng mga kapitbahay sa amin ang nakababatang kapatid ni Janeta, ay tinanong namin ito patungkol sa naaamoy namin tuwing sasapit ang gabi. Doon lang namin napag-alamang Edith ang pangalan ng matandang nakatira roon at bibihira lang daw ito lumabas ng bahay at makisalamuha sa ibang tao. Maging ang anak nito ay mailap din sa mga tao. Kaya naman naging bantog itong aswang maging sa mga karatig lugar ay kinakatakutan at iniiwasan itong si Edith. Mabaho rin daw kasi ito at maging ang kanyang bahay ay sobrang baho din dahil sa napakarami niyang alagang aso at pusa. Ayon pa kay Mela, ilang beses na daw itong pinabarangay dahil nga sa usap-usapang aswang ang matanda. Subalit ni isa sa mga nagbabarangay sa kanya ay wala namang pruweba at wala umano sa batas ang aswang-aswang na yan. Nananatiling usap-usapan na lang ang patungkol sa matandang si Edith dahil sa wala namang nakapagpatunay na talagang aswang ito. Kinilabutan man ako ay ipinagsawalang bahala ko na lang ang nalaman ko at baka paraning lang ako. Parati ko na lang sinasarado ang bintana sa unit namin na nakaharap sa likuran ng apartment. Magmula noon ay wala na kaming naaamoy na kakaiba at naglagay na rin ng mga pungontra sa aswang ang asawa kong si Janeta. Hanggang sa isang gabi noon, nakalimutan ng asawa ko ang mga sinampay niyang damit sa rooftop. Kaya naman nagpresenta na ako na ang kukuha dahil malalim na ang gabi. O sige, kunin mo lahat at baka kasi umulan. Uwi ka ng asawa ko habang nagpapatulog sa anak namin. Tango lang ang naging tugon ko at gara na akong umakyat patungo sa rooftop. Napakadilim pa roon mga kaaswang dahil wala namang ilaw. At sa tingin ko ay nasa 11:00 na ng gabi iyon. Minadali ko na lang ang pagkuha ng mga damit na sinampay ng asawa ko. Marami din pala ang sinampay niya, kaya naman binalikan ko na lang ang iba. Ang dami mo palang sinampay, di mo sinabi. Natatawang reklamo ko sa asawa ko. Ay, oo mahal. Inisang labahan ko na lang kasi. Nakakapagod umakyat sa rooftop. Aniya pa. Napalatak na lang ako at umakyat na ulit sa rooftop. Pagkarating ko roon ay naisipan ko munang magyose at kakaunti na lang din naman ang natirang sinampay na kukunin ko. Habang nasa kalagitnaan ako ng pagyuyose ko, ay biglang nagbago ang samyo ng hangin.
Bumaho ito at nakakaamoy ako na para bang nabubulok na sugat. Sa kuryosidad ko ay nasipan kong tumungaw sa parte ng rooftop kung saan tanaw ang bahay nila Aling Edith. Di ako kasing sa kanila na naman nagmumula ang mabahong naaamoy ko. Pagdungaw ko ay puro kadaliman lang ang nakita ko. Ni isang ilaw sa bahay nila ay walang nakasindi. Maliban na lang sa nasa may tarangkahan. Nang masanay na ang mga mata ko sa dilim, ay nakita ko ang mga aso nila. Mabuti na lang din dahil may buwan ang gabing iyon. Sinipat-sipat ko pang maigi ang likurang bahagi ng bahay. Ilang sandali pa, narinig ko ang paglangit-ngit at pagbukas ng pinto nila sa likurang bahagi. Napakunot-noo pa ako nang makita ko ang isang babaeng dire-diretsyong naglakad patungo sa isang mataas na puno ng mangga sa likuran nila. Laking pagtataka ko pa nang magsitakbuhan ang mga aso nila na para bang nababahag ang mga buntot ng mga ito. Sinundan ko pa siya ng tingin dahil kitang-kita ko na siya sa pagkakataong iyon. Tiyak kong hindi si Aling Edith ang babaeng iyon. Maya-maya pa ay nakakarinig na ako ng panakanakang tunog na para bang kutsarang tinitik-tik sa babasaging plato. Nakakarinig na rin ako ng tunog bebe. Subalit pa isa-isa lang ang tunog nun. Tiyak kong aswang ang naririnig kong iyon dahil kung hayop ang naririnig ko ay sunod-sunod ang pagwakwak nun. Nang mga oras na yun kasi ay ibang-iba talaga. Hanggang sa kakadungaw ko ay nanlaki ang mga mata ko nang makita kong biglang tumuwad ang babae at hinahaplos niya ang bawat parte ng katawan niya na para bang may pinapahid itong kung ano. Tumutuwad-tuwad ito at idinidikit sa lupa ang kanyang mukha. Ang mas lalong nagpagimbal pa sa akin ay nang hubarin niya ang kanyang suot na damit. Sa maniwala man kayo o hindi, kitang-kita kong mabuhok nitong katawan na animoy katawan ng unggoy. Nang sandaling iyon ay naalala ko na ang matandang umaswang sa asawa ko. Kaya naman sa takot ko ay dali-dali ko nang kinuha ang mga sinampay ng asawa ko. Pahina na rin ang pahina ang mga tunog na naririnig ko na para bang bumubulong na lang ito sa tenga ko. Lintik na yan. Mukhang nakita ako ng aswang na yon na bulalas ko sa sarili ko noon. Walang ano-ano nang makuha ko na lahat ay kumaripas na ako ng takbo pabalik sa unit namin ng asawa ko. Doble-dobling kaba ang nararamdaman ko ng mga oras na iyon at talagang nagsitayuan ang mga balahibo ko sa katawan. Nagtataka pa ang asawa ko kung bakit pawis na pawis akong humahangos. Sinabi ko naman sa asawa ko ang lahat ng nakita ko at maging siya ay natakot din. Subalit na pagpasya na lang naming sarilihin na lang ang nakikita ko. At hindi na ipagsabi pa sa iba na talagang aswang ang nakatira sa likurang bahagi ng apartment na inupahan namin. Lumipas ang mga araw at buwan. Naging maayos naman ang paninirahan namin. At ang nasabing aswang ay hindi naman nang didisturbo sa amin. Pero gaya ng dati ay ganoon pa rin. Hindi pa rin maiiwasang makakaamoy ka ng mabaho. Magpasa hanggang ngayon po ay dito pa rin kami nakatira. Subalit ang matanda ay hindi ko na masyadong napansin pa. Wala na rin kasi kaming pakialam sa kanya. Hanggang dito na lang po ang kwento kong ito, Sir Caspar. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Ben ng Caloocan.